Hey yo, what's up, Kuya Pikott once again. From this video guys, I will show you how to remove the watermark from your Kinemaster. So guys, let's do this. So ito na nga yun guys. Direct na tayo sa application natin na Kinemaster. Ito guys, pindutin na natin. Ayan guys, may nakikita tayong plus na sign. Pindutin lang natin. Left side, yung may nakikita kayong 16, 9 yan. Pindutin natin yan guys para makapag-start na tayo. So ngayon guys, pumili lang tayo ng kahit picture na lang for demo para makita lang natin ang result. Ito na lang guys. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, sa bandang upper right side, meron pang watermark dito. Ayan, yung made with Kinemaster. So, kailangan natin tanggalin yan guys. Ito yung ituturo ko ngayon sa iyo guys. So, balik tayo sa so, ayun guys, kailangan natin i-uninstall yung luma natin na Kinemaster. Grabe sa term na luma. LOL! Ayan, kailangan natin yan i-uninstall. Kailangan natin yung latest version na Kinemaster. So uninstall natin guys. Ayan guys, uninstall na po. So dumako tayo sa Google. Ito na nga yan guys. Type natin latest version. Ayan sa baba. Pindutin natin guys. Ayan. May nakikita tayo dito guys. Yung una, Kinemaster video editor, video maker. Ayan. Hindi yan guys, yung pangatlo, itong pangatlo. Ito, pindutin natin yung Kinemaster EPK download latest version in 2020 Kinemaster Pro EPK. Ayan guys, pindutin natin yan guys. So, punta tayo sa baba guys. May nakikita kayong dyan guys, download lang natin. Ayan guys, hintayin lang natin ng ayan na pala. So download tayo guys. Ayan na guys, taas. Kinemaster Pro video editor. Ayan, download complete. Pindutin lang natin guys. Ayan na. Install natin guys. Hintayin lang natin ng mga ilang segundo. Ayan guys. So, open natin guys. Ayan. May sagabal pa. Ito, open natin guys. Ayan. Allow lang natin guys. Allow. Ayun. Ito na yung latest version. Start tayo guys. Start. So, pindutin natin ulit yung plus na sign. Left side again. Tapos pumili tayo ng kahit picture na lang. Ayun guys, may napansin ba kayo guys? Wala na yung watermark sa taas sa upper right side. Ayan guys.
So napakadali lang po na mag-remove ng watermark sa Kinemaster. Pwede i-high, pwede din i-low, pero dito lang tayo. Ayan guys, export natin. Ayan, para madali. Share natin guys para makita natin sa YouTube. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, wala na yung watermark. Pwede mo na siyang i-upload sa YouTube. So guys, sana may natutunan kayo sa aking ibinahagi na tutorial. Hanggang sa susunod ng aking video. Kung nagustuhan niyo yung aking tutorial guys, huwag kalimutan mag-like, subscribe, pindutin niyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong upload na mga videos. So guys, bye bye. Thank you so much.